Yes, what's up guys? So, gagawa tayo ng mandala. So, first, gawa tayo ng new layer. So, Control Shift N and new layer. So, sa new layer, gagawa tayo ng mandala. So, click lang to. Then, mandala. So, nasa inyo na kung ilang segments. So, try natin ang 8. So, resize lang natin siya. Mga Lodi cakes. And make sure na center siya. Yan. Alright. Okay na. So, let's start. So, first, zoom natin. Try natin to. So, ang daming brushes dito. Pero I prefer to just to do the basics. So, and then 5p. Try natin kung malaki siya. Okay. So, brush lang. Kung nalilate lang kayo, gawin tayo 7. Yun. So, depends sa styles. Gagawa ba tayo ng rose? So, delete lang natin sila para trim yung edges. So, then brush. And just to make sure ito yung smoothing. Kung gano'n yung kung gusto ko smooth kung 50%. Ayun. So, ganun lang. Lalaki na ako 7. Gawin natin 5. Okay, save. Yung pag-undo ko is Control Z lang. Control Z para mas smooth siya. Ma-browse. So, adjust na to 70% para quality. So, maraming styles. Mas okay kung may idea kayo. Check lang kayo sa Pinterest. Marami dyan. Maraming makakatulong sa inyo dyan, tol. And layers. So, mamaya. Check natin mamaya to. Gawa tayo ng ibang styles. So, ayos na, di ba? Then brush, line ulit natin. And let's do this.
Yun lang guys. So, and may natawag sa akin. Ayun, so, mamaya pa, lalagay tayong details and colors para mas okay. So, marami tayong pwedeng matutunan dito guys. Nakakatuwa lang sa mga sa mandala. Cute siya tingnan. And if you know, all know mandala is symmetrical. Tiklines lang natin siya mga lodi. Then, parang gusto ko mag dotted para may onting details. So, wala tayo ng uh, tuldok-tuldok. Mas tip lang to kung about sa tattooing. So, kita nyo na yung details. Nagdag tayo dito. Oop. Oop. So, siya mas darken, mas tikit-tikit yung tuldok. So, meron tayong basic mandala. So, paano lalagyan natin siya ng effects? So, dito tayo dito sa effects, gradient overlay or pattern overlay. So, pattern overlay is about a concept which is my trees, whatever you call it, green, ganda yung green, yellows. It's about patterns. And so, meron tayong green. Punta tayo dito sa background and Alt-Delete, automatic block yan. So, kung hindi makita yung pattern overlay natin, pwede natin siyang palitan. Gradient overlay. Ayan. Sa gradient overlay, dito yung mga designs. Mga gradients. Sige. Pili tayo ng isa. Sige, isang bago. So, double click lang to. Ito, pwede natin palitan to. Ito lang ang kiklik mo. Then, block. Let's say, red. And, white. Nope. Punta natin ng blue. Yan. Yan. Click lang natin to.
para mag-transition siya. Alright, di ba? Tapos yung angle, and makikita natin yung angle dyan. And kung brush pa tayo, let's say 10 para sa dotted. Yan. Yan. So, gusto nyo lang dagdagan pa ng design, ng layouts, why not? Yan. So, finished product. Hope you enjoy. Bye-bye.